Ano man ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
Amen. Good evening po sa bawat isa. Tayo po muli ay narito. Monday po muli. Tayo po ay magbibigay na naman ng ating mga pagsamba, ating mga awitin sa ating Panginoon. Sige po, bago po ang lahat, so inaaniyahan ko po ang bawat isa na tignan po natin ang ating mga Bible. Kung meron po tayong mga Biblia dyan sa ating mga tahanan, so buksan po natin. And then, hanapin po natin ang Romans, ayan, Romans 1, verses 13 to 17. Ayan. So, basahin lang po natin ito saglit. So, ito po ay isang sulat ni Paul para po sa mga taga-Roma. Ayan. So, ano ba yung sinasabi niya dito? So, ito po ay i-connect natin. Ano ba yung pinag-aaralan natin ngayong month, di ba? We are called to preach and not to quit. So, basahin lang po natin ito saglit dahil tignan natin ano ba yung attitude ni Paul sa salita ng ating Panginoon. Ano ba yung tingin niya? Ano ba yung eagerness niya sa pag-share ng salita ng Panginoon? Sige po, basahin natin. Sabi po dito, I want you to know, dear brothers and sisters, so kinakausap niya po yung mga taga-Roma, that I planned many times to visit you. So, nagplano na daw po si Paul na bisitahin ng mga taga-Roma. So, next po. But I was prevented until now. So, pinipigilan daw po siya. So, sa panahon po natin ngayon, saan ba natin gustong humayo? Saan ba natin gustong pumunta? Pero pinipigilan tayo. Ano ba yung pumipigil sa atin? Di ba? Marami po ngayon pumipigil sa atin na mag-share ng salita ng Panginoon. Pero ano ba yung nasa puso ni Paul dito? Sabi niya dito, I want to work among you and see spiritual fruit, just as I have seen among other Gentiles. 14, for I have a great sense of obligation to people in both the civilized world and the rest of the world. So bilang apostle ng ating Panginoon, bilang tinawag ng Diyos si Apostle Paul na magturo to preach the word, sabi niya dito, meron siyang obligasyon sa mundong ito. So sa atin po, bilang we are called to preach, we are called to share the word, so ibig sabihin, meron pala tayong obligasyon sa mundong ito para maihayag ang salita ng ating Panginoon. Next po, to educate and people in both the civilized world and the rest of the world, to the educated and uneducated alike. 15. So I am eager to come to you in Rome too, to preach the good news. So eager siya, gustong-gusto niya na mag-preach doon sa Roma. 16, ito po maganda. For I am not ashamed of this good news about Christ. So, hindi daw po siya nahihiya, hindi po siya natatakot. Bakit po? Kasi alam niya kasama niya ang Panginoon. Amen? So, katulad ng mga agila, di ba? Lumilipad, walang takot. So, tayo din bilang mga Kristiyano, bilang mga tinawag to preach the word, to share the word. So, wag po tayong matakot na lumipad, wag tayong matakot na humayo, at ipahayag ang salita ng Panginoon. So, kailangan magkaroon din tayo yung katulad nung puso ni Paul, yung eager siya to preach the word. Amen? Kaya po sa gabi pong ito, atin pong aawitin yan na huwag tayong matatakot. Bakit po? Dahil lagi nating kasama ang Panginoon. At katulad po ng mga agila, tayo ay hahayo, tayo ay lilipad, at wala pong makakasikil sa bawat isa po sa atin. Amen? Kaya po sa gabi pong ito, ihanda po natin ating mga puso, ating pong mga isipan sa pagsamba sa ating Panginoon. Tunay nga na sa gabi pong ito, wala po tayong ibang itataas na pangalan, wala po tayong ibang sasambahin kundi po ang ating Panginoon Jesus. Amen. Amen. Lagi kang pasasalamatan
Pasasayawan kita sa presensya mo. Ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba. O Diyos, o Diyos, lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita sa presensya mo. Ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba. O Diyos, o Diyos, pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino ka man. Wala nang ang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na dapat kailan pa man. Muling papasalamatan natin ang Diyos. Pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita sa presensya mo. Ako'y magsasaya. Sa puso ko ay wala nang ang iba. O Diyos, o Diyos, pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya iwasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat
mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa iyo, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa iyo, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako masasalita. Kasama natin ang Diyos. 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 Sige po, sa gabi pong ito, patuloy tayong aawit sa ating Panginoon. Patuloy nating idideklara na ang Diyos ay kasama natin at tayo ay lilipad katulad po ng mga agila. Amen? Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pagpag. Tayo'y magdadala
Amen. Sa gabi pong ito, patuloy tayong lumapit sa ating Diyos. Patuloy nating ibigay ang ating mga buhay dahil tayo po ay tinawag ng ating Panginoon. Sa oras pong ito, ilagay natin sa ating mga puso, sa ating mga isipan na hindi lang tayo basta Kristiyano na pupunta lang ng church. Tayo pong lahat ay may kailangan gawin. Bakit ba tayo nandito? Bakit ba natin ginagawa ito? Bakit ba tayo sumasamba sa ating Panginoon? Ano po ba yung rason natin? Tayo po ba ay narito dahil kailangan lang? Dahil sinabi lang? So sabi nga, we are called to share the word. So bawat isa po sa atin, tayo ay narito, tayo ay sumasamba sa Panginoon. Tayo ay nandyan, nakatutok sa ating pong live stream dahil meron tayong goal. Meron po tayong nais na mangyari. Hindi lang po tayo tagapanood lang. So bawat isa po sa atin, meron tayong kakayahan na magpahayag ng salita ng Panginoon. Kaya po sa gabi pong ito, patuloy nating awitan ng Diyos. Sabihin mo sa sarili mo, bakit ba tayo nandito? Bakit ba kita pinupuri, Panginoon? Bakit ba kita sinasamba, O Diyos? Bakit ba ako naglilingkod sa iyo? Oh yes, Lord. Tunay na, O God, sa aming pag-awit, sa aming pagtaas ng aming mga kamay, O God. Tunay nga, O God, ginagawa namin ito, O God, para ibigay ang papuri na karapat-dapat sa iyo lamang, O Diyos. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga
Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Ang nais kong ibigin ka, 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 ang nais kong ibig
Sambahin ka ng lahat ng may hininga. Sambahin ka, O Diyos. Purihin ka. Sinasamba ka namin, Diyos. Salamat, salamat namin, Diyos. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Lord, sa gabi pong ito, Panginoon, patuloy kaming nagbababad sa iyong presensya. Lord, patuloy ka naming sasambahin sa pamamagitan ng aming mga awitin, sa pamamagitan ng aming mga puso, O Diyos. Lord, narito kami, O Diyos, hindi lang dahil sa iyong mga pagpapala sa bawat isa sa amin. Lord, narito kami, Panginoon, hindi lang dahil sa iyong mga himala, O Diyos. Lord, narito kami, O Diyos, dahil nais namin ibigay sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba, Panginoon, na kaya namin ibigay, Panginoon. Lord, kaya, O Diyos, sa gabi pong ito, patuloy kaming aawit, patuloy namin itataas, Panginoon, ang iyong pangalan. Yes, Lord. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Muli pa, Panginoon. Panginoon, narito ang
Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli kami, O Diyos, dumudulog sa iyong harapan. Kami ay nagpapakumbaba, Panginoon. Lord, narito kami, Panginoon. Lord, we surrender our lives to you. Lord, itinataas namin na aming mga kamay as a sign na kami, O Diyos, ay sumusurrender sa iyo. Lord, alam namin, O Diyos, na tinawag mo kami upang ipahayag ang iyong mga salita. Pero alam din namin, O Diyos, sa sarili namin na maraming beses kaming tumanggi sa iyo, O Diyos. Maraming beses kami, O Diyos, na tumatakbo, Panginoon. Lumalayo, Panginoon, sa mga gawain na gusto mong ipagawa sa amin, O Diyos. Lord God, sa gabi pong ito, muli kami ay humihingi ng kapatawaran sa pag-disobey namin sa iyong mga salita, O Diyos. Dahil nagkakaroon kami, O Diyos, ng takot, ng hiya, ng pangamba, O Diyos, kung kaya ba namin itong gawin. Lord, alam namin, Panginoon, na ipinagkatiwala mo sa amin ito, Lord God, dahil kilala mo ang bawat isa sa amin. Na alam mo, O Diyos, na kaya namin itong gawin, O Diyos. Lord God, muli sa gabi pong ito, hindi kami matatakot to share your word. Dahil alam namin, O Diyos, na kasama ka namin at ikaw, O Diyos, ang magbibigay sa amin ng salita na kailangan naming sabihin, O Diyos. Lord, as we worship you tonight, ito po ay isang paraan namin, O Diyos, para sabihin namin sa iyo na kami ay yung mga lingkod. Kahit sa aming mga tahanan, mga kasama namin ngayon na nakatutok sa aming live stream, Lord God, sila po, O Diyos, ay yung mga lingkod, Panginoon. Lord, use each and every one of us. Make us your instrument for those people na kailangan ng iyong salita. Lalo sa mga panahon ngayon, Panginoon. Lord God, once again, we offer our lives to you. We give our lives to you. Lord, here we are. Here I am. Use each and every one of us, Lord. Maraming salamat muli sa iyong presensya na muli mong ipinaranas sa bawat isa sa amin sa gabi pong ito, Panginoon. Ang lahat, Panginoon, ng isinasalita namin dito, lahat, Panginoon, ng aming inaawit dito, Panginoon, ay nanggagaling sa aming mga puso. Lord, we give you the highest praise. We give you the highest worship. For you alone, our God, you alone, our Savior. Ikaw ang Diyos ng aming mga buhay, O Diyos. Thank you, Jesus, sa bawat araw na nililikha mo sa amin. You're giving us another opportunity na magamit mo, na maging vessel ng iyong mga salita, O Diyos.
Lord, we will not quit. And we will do ang iyong mga pinapagawa sa amin, O Diyos. Thank you, Jesus, for tonight. Thank you for visiting us. Thank you for moving in this place. Thank you for moving in our lives. We bless you. We praise your name. We glorify your holy name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa muli na tayo po ay nagsama-sama na i-offer ang ating buhay sa ating Panginoon. So, hindi po ito ritual na lagi nating ginagawa. Every Monday, tayo ay manonood. So, bawat araw, bawat oras na tayo ay tumatayo dito, may panibagong ibinibigay sa atin ng Panginoon. May panibagong mensahe sa atin ng Panginoon. Kaya po, patuloy nating ibigay ang ating mga buhay sa ating Diyos sa pang-araw-araw na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kaya po, maraming salamat muli sa bawat isa. At patuloy tayong magsama-sama sa Wednesday po. Meron po tayong patuloy po ang ating morning devotion and midweek service. So, tayo po ay muling kumain at magpapuno ng salita ng Diyos para magamit natin, para ma-share natin sa kung sino man, kapitbahay natin, kaibigan natin, dahil nga tayo po ay tinawag para mag-share. Hindi lang po tayo tinawag para umawit, sumayaw. Tayo pong lahat ay pastol, tayo pong lahat ay may kakayahan na mag-share ng salita. Kaya po, maraming salamat sa bawat isa at alam ko po na ang pagpapala ng Diyos ay palagi pong nasa atin. So, thank you and God bless each and everyone.